na ang pagmamahal na hinahanap nyo. Binigay ng magulang nyo. Natawa pa rin matatawa. Ito yung pinakaunang scene ng Cebu. Kamusta yung mga kasit? Ito kami ngayon sa Cebu at pupunta kami sa Bohol pagkatapos ito. Pero siyempre susubukan muna natin yung Pungo-Pungo sa Fuente, yung Tuslob Buang. Mag-ATV kami sa Bohol ng chocolate sa Chocolate Hills. Tapos tinitignan ko mga tao dito, diba? Awkward, di ba? Pero at least hindi hablutin yung phone ko. Nakikitulog tayo sa mga tarsier sa Cebu, Safari Park. Subukan natin yung chicharong bulaklak na may ingay daw mga kumakain doon. Kaya syempre yung lechon, ang katapusan lechon dito na naghahanap tayo ng mga Tomas. Tatanungin natin kung okay lang sa kanila. At samahan nyo kami. Gawin natin 2 parts to. First time mag-travel, aga namin, di pala kailangan, hindi naman pala kami yung mag-online pala, mas madali. Ay, sorry kuya. 50 pesos. 100. Meron ka niyan. May gas ng jet. Pagod na ako. Umaga ko pamigising. Natake may responsibilidad niya. Kararating lang sa Cebu. Meron pinagkaiba. Amoy masebo ang hangin. Ayun na, pupunta pala kami dun sa bibilan. Bibingatan may tsura mo ang galing kay sa... Nagluluto sila sa Cebu. Harang naman sa buhay. Pili kami daan. Hayaan nyo siya magluto. Sin City wasn't made for you. Tagtupong ko. Ay. Kuya? Ano tawag dito? Bingka. Hindi bingka. Pareho. Kala ko special. Sige, bibingka ng Cebu. Kasi tingnan mo naman. Ito. Galing sa init talaga yun. Sa atin, lang, 3 perasong uling. Sa kanila yung dala yung lote ni Satanas. Kaya kagat lang tayo sa init. Yung mantikilya. Tama siya sweet na lang, na kanin. Tap, kasi nakakaumay. Parang putong ininit talaga. Alam mo nang sasabihin kasi ngunguyain ko lang. Pag ito kumain ka nito, may matututo ka na mag-Bisaya. Dami. Bibingka ala mode. May ala mode. Alam mo, yung bibingka nila dito, na siya flour. So kanin talaga siya, para siyang yung himulmul yung kanin na lalasahan pa. So isipin may tira-tirang kanin, pinatamis. Tapos ginawang parang dessert. Yung sa atin, sa bibingka, parang malambot pagkagat mo dire-diretso. Parang mga Cebuano, tigas. Tigas magsalita, tigas ng buwa. Sarap sila, sarap ang Cebuano. Nami, Oteng. Yung sinakyan namin, first time kong sumakay dito. Siya nakakahilo. Hindi ka pa nga kami malate nung sumakay kami dyan. Sobrang aga namin doon sa airport. Ngayon naman, nung dumating kami dito, kami yung last na kailangan sumakay. Nanginginig na ako, pinagpapawisan ako kasi hindi ko mahanap sa clock yung email.
Eh, kala ko pwede na i-screenshot lang. Eh, yun naman talaga sinabi ko. Kayo kung pupunta kayo sa mga lugar, lagi nyo siguro doon may data rin kayo para pag mayroong mga kailangan ayusin. Wala problema. Taga dito kasi yung si Cesar eh. Ah, sis. Dito na tayo sa Baclayon Church. Don't forget to like and subscribe. The oldest church sa Bohol. Oldest church. Whoa, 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 whoa. Oldest bird ng Bohol. Oldest church. Yung boldest. Oldest boy. Man-made purist. Man-made purist. Ako, puro lang. Nasa purist. Daming chocolate. Bakit tapos lumayo ka na eh? Parang dati sa textbook mo na napapanat na babasa. Ayun na siya. Kulay green pala eh. Black and white yung dun sa textbook. Chocolate rock. Tour guide. Chocolate chairs. Chocolate hills. Alam ko na sino ang sponsor ng Chocolate Hills. Shoutout nga pala sa mga Bisaya na kilala sa akin doon sa Toktok. Shoutout sa inyo. Hindi ko alam na ganito pala kalaki na ang ating sakop hanggang Cebu. May nakakilala sa atin. Alam mo, ang busy na magsalita. Parang, hindi na Paulo, hindi ko naiintindihan. Pero mukhang suporta naman siya. Mukhang hindi naman siya trash talk ng Bisaya sa akin. Ano ba ang salamat ng Cebu? Ano ba sabihin? Yung daghang salamat. Okay na ba yun? Daghang salamat sa mga taga Cebu na nandito kami ngayon. Hindi pala ako magdadrive tayo na sa Baguio pa. Nagkakotse ako, ito na. Matandaan mo to. Eh, wala pa ulit sa pwede ba to? Pwede ba to na maputik? Lakas nung ano? Wala ka na ba mamatay? Wala ka na mamatay. Highway to heaven to. Boss, parang matagtag, boss. Hindi yun ang problema yan. Kumakay ka sa grab ko, di ba? Kaya to. Kala ko sa GTA, ganito lang eh. Ay, takbo na natin to. Uwi na natin ng Manila. Sabi sa Deja Vu, meron gear shift. Gear shift ho! Sir, parang tatalsik na ako. Yun. Okay lang yan. Meron tayo insurance. Tayo, yung mga bata doon, oh. Sakay na kayo. Tingnan mo naman si kuya. May chocolate hills dito. Yan, chocolate hills nandito. Kaya binayad natin mapapakita yung chocolate hills. Alam mo, tubig! Kaya na kayo yan, maalala. Boss, magbayadaan sa tubig, boss. Oo, di tayo lilipan. Gusto ko pa na isang photo tayo na naman, kuya. Okay, tara. Bagal na. Parang bahalang sa Espanya. Oo ba ta? Panay tayo sa UST. Let's go. Ganun na kayo na bang? Piling ko kung ano nabangga na sila dati pa. Kasi ang bilis ko parang nakatan nito eh. Pag magle-left turn, lalabas ko daw yung path na kayo. Huwag kang bibitiw bigla. Pwede ka man nag-vlog dito yung bobo yung driver mo. Eh, safe ka sa akin. Kumandong ka pa. Okay, si Kuya na ang ating kasama. Nagmamayari dito. Ito po ang ating daan. Bahala sa'yo. Kumakay ka pa. Diretso pa? Dito may tao pa eh. But we have our foreigner on the left. I don't know. Our foreigner friends. Say hello.
forward, neutral, tsaka ano, reverse. Eh, di ba, bibili tayong kotse. Marami sa mga sumusuporta dyan. Eh, ito palang baggy. Ano palang maalog. Pag may tinamaan kang bato, gagalaw din yung manibela. Parang inaano niya. So, virgin pa ako do. Okay pala. So, bugbog ka talaga yun. Puro galos. Galos-galos ako. Tinanggal ko yung mga puta. Meron pa pala. May mga tuloy pa. Pero masaya naman. Kaya matuto kayong sumakay ng hindi lang babae. Tingnan natin sa dulo kung kaya ko pa. Start the car. Taklak. Easy. Papasok. Horn. Beep. Beep beep. Walang tunog. Ako na lang. Beep beep. Tapos. Lagi ako sa... Ay, saya na ito. Tingnan natin kung makakalas na naman yung kotse ni Kuya. Tanggal yung ano niya eh. Tawag doon? Chains. Yung chains of slavery natanggal. Ito yung kubo na ginawa ni Rizal. Basta niya dinala si Josephine Bracken. Kasi wala Bracken Bracken. Sin City wasn't made. Ay, manok. Kunin natin. Tara, sakay na. Ay, gabi. Kay Tabu. Namaan ako sa mukha. Naputi. Kita ko pa lumipad eh. Ito. Bagay ko kaya. Ayun tayong ganun. Ay, sa kalabaw. Wag, gago, wag. Hello kalabaw. Hindi, takit. Chill lang yun. Hello. Medyo minadla. Cebu sa pare, gago. Hello. Sakyan ka na namin. Pagod na ako mag-drive. Easy. Ito na. Hirap na kayo mag-drive. Mas mahirap bumili ng kotse. Tangin na. Choco na gatas. Easy. Tapos try naman ito. Taga rito. Buti na ipaking ako yung mga foreigner doon, hindi sila makapunta. Solo ko to. Solo natin to. Ano ba yan? Dapat nagdala kami yung payong. Eh, problema nyo na yan. Ito yung kilalang kamay. Magtago sila lahat saan eh. Yung kamay ko yan, mamaya pupuntahan natin yan. Sabi naman, uy! Jesus! Tayo ngayon sa Siraulo Garden. Yung kabayong na siraan na din ang bait. Lamig. Uff. Kaya bakit na kami ngayon sa kamay? Ang hinahanap ko dito, pera eh. Ang pera. Oh my God, ang dulas nga. Uff. Ako pwedeng hawakan. Matigas. Tigas magmahal. Akala ko gawa sa kahon eh. Yakyatan dito. Tawag madulas. Nakatawa parang matatang. Pwede. Nakatawa parang matatang. Mga ibon, no? Yeah. Kapagod magmahal. Hingan ako dun. Mga Koreano ng packet ng Love Loves. Mga gusto niyong Koreano yun, mamahalin din kayo. Petra Makalimuyak. Pitasin yan, uwi natin. Bigyan natin sa bahay. Ito yung maganda. Ito yung nagpatubo sa mga halaman na yan. Ayan. Zoom. Basang-basa. Ayun na. Sila din, basa. Sila nag-enjoy maging basa. Puwet look. Or the shot, wala nang tao kasi lahat hindi pupunta dito para mabasa. Eh, okay, magiging mga YouTuber, vlogger, yung corny. Pagod. Upo na lang tayo sa sa desk 9 to 5. Walang tao kasi mulan eh. Tayo na lang yung mga tanga nandito eh. Eh, okay lang. For the shot ang person, ang vlogger. Gamayo. Gamayo. Tigidig.
dragon fruit. Lasang Scrabble. Sarap. Kano to? 70 pesos, nice. Temple of Leia. Taxi of Leia. Simba, bihil pa na talaga Simba. Ito yung pinakaunang simp ng Cebu. Pinagawa daw niya yan para sa kanyang asawa. Niloko ba siya? Huh? Sana hindi siya niloko kasi mahal pagawa niyan. Iba nga lang, french fries lang, hindi mabili. Pinagawa niya lahat to para sa Leia, ang pagmamahal niya kay Leia. Ang ganda naman, mura naman. Sa buong castle, nagkatuluyan sila. Itong mga nasa loob, bilhin niya lahat yan. Pero kung walang laman. Ito rin, pinagawa din niya itong mga motor para kay Leia. Alis na kami. Si Boostek ah. Ang katabi pa niya, yun eh.